sa unang sukuanon. Karong hapuna, palahit ba? Wala kita sulod sa akong opisina dito sa Kapitolyo. Ni ata sa malambuon nga lungsod sa Barili. Kay nag-inspection ta sa atong gihimo karon nga road concreting project dito sa usa sa atong mga barangay sa Gunting, unya padung na ngadto sa Budbud o Balaw. Busa karong hapuna, we are joined by our leaders, no? Atong mga leaders dinhi sa Tercero Distrito o dinhi sa lungsod sa Barili. Niya sa akong wala ang atong aktibo kaayo o pugihan nga kongresista sa Tercero Distrito, Deputy Speaker Pablo John Garcia. Kunya niya usab sa akong tuo ang atong mayor sa lungsod sa Barili, ang nakapausab sa dagway sa lungsod sa Barili, Mayor Marlon Garcia. Niya usab ang atong provincial board member. Pugihan gyud kaayo o may akong kanunay nga kasaligan dito sa provincial board. Lagi na akong kabahin na sa mga balaod nun nga kinahanglan natong ipasa. Aniya atong provincial board member si Attorney Kimpo Bordonia. O kuyog usab ka nato ang kanunay nga nagasuporta, very supportive Vice Mayor of the Municipality of Barili, Vice Mayor Julie Flores. Karon, unahon sa nato kay nahibaw kong niadtong milabay nga Martes, daghan gayud kaayo ang hingawa paggawas sa risk classification nato kay sa tibuok isla sa Subo, ang Cebu City na ECQ, ang Talisay City na MECQ. Ug unya ang probinsya sa Subo nagpabilin sa GCQ. Labi na gyud ang sa lungsod sa Talisay nga lakip man unta component city man ni sa probinsya sa Subo. For the first time nalahi o si Mayor Samsam nag-uol kaayo kay nanawag niya nga kanina mo mga kauban sa Kongreso o niya iyang mga kaila o mga higala nga ngano man ng Talisay ra ang nahimong nag-inusara nga dakbayan nga gibutang under MECQ. Mao kana nga nag-meeting ang tanan mayor kagahapon ug nakauyon gyud tanan nga ang Talisay should be GCQ. Kay lisod kaayo labi na kay gateway ang Talisay, no? Alang sa tanan nato mga lungsod dito sa South. Segundo Distrito o Septimo Distrito moagi gyud sa Talisay. Usa man na GCQ ta tanan diretso-diretso inigabot sa Talisay mag-border na punta. Usa ato man ito na ano maayo ang IATF Resolution number 29 as amended by IATF Resolution number 30. O atong nakita dito nga ang pag-lift sa ECQ status or MECQ status anaa sa poder sa gobernador upon the concurrence of the regional IATF. Mao tong ato itong ipresentar gahapon sa ato mayor's meeting o ang tanan niawhag na ibalik yun nato to GCQ or i-lift nato ang MECQ status classification sa Talisay o ibutang sama sa tibuok probinsya na General Community Quarantine. Ako sa itaho kaninyo nga kagabi gikan sa maong meeting nato sa Kapitolyo dito sa nag-virtual conference or meeting with Defense Secretary Delphine Lorenzana, ang chairman sa IATF, si Secretary Duque o si Secretary Galvez, uyog usab si Secretary Vince Dizon. And na-proven dito nga lagi ang figures that were presented sa IATF wala mo match, no? Dili sama and did not reflect the actual figures. Ang matuod na mga figures dinhi
sa atong probinsya ug dito gani mismo sa Talisay. Na pointed out na naman sa mga pamantalaan nga sigon sa taho ni atong kanhi advisor karon mura og di naman ni siya advisor, ni resign ba to siya or advice to resign. Sa akong nabasa karon mura man og more like advice to resign kadto si Dr. Tony Liachon. Sigon sa iya manggod gi-post na wa kunoy recoveries ang Talisay, which was not true. Gibutang niya dito zero recoveries apan in fact as of yesterday ang recovery sa Talisay niabot na og 50 ka recoveries. Busa ang active cases sa Talisay over 50 lang kay karon manggod ang atong pagtaho dili na kaadtong cumulative. Mag-ihap ta sukad sa labing una nga positive case atong Marso 23 unya magsige tag presentar anang cumulative nga total. Maguna-una ta nga kini sila tanan nangasakit pag COVID unya na may nangaayo na may nanga-recover na manggali daghan kaayo nga wa gyud mo pagawas og symptoms, wa gyud panghilante, wa ubha, wa gisip-on, human sa quarantine period, human pag-testing, wa gyud nangaayo na sa sakit nga wa sila masakit. Busa atong i-deduct gyud ang recoveries, i-deduct sa nato katong deaths, katong deaths atong mo to identify asa may COVID gyud or asa may incidental COVID. Mo naman na ang atong reporting. Dito sa Dakbayan sa Talisay, as per report kagahapon, ang Talisay had only over 50 active cases. Unya, 50 na nga ni-recover. And we pointed out last night nga to the IATF nga sigon sa IATF resolution ang provincial governor mo'y mahimo nga mulit sa maong MECQ status upon concurrence of the regional IATF. And malipayon po mo taho kaninyo nga ni-agree ang IATF. Ni-agree ang atong chairman, iyang ibalik nga to sa regional IATF ang maong issue. And karon ni-issue kita o Executive Order number 17-G de-escalating the risk classification of the city of Talisay from modified enhanced community quarantine to general community quarantine. Executive order ni na akong ipirmahan kaganina pa lang o sa maong executive order atong giko ang IATF resolution number 29 as amended by IATF MEIT resolution number 30. Nga nagkanayon, beginning 16 May 2020, all decisions to impose, lift, or extend a community quarantine in provinces, highly urbanized cities, and independent component cities shall rest with the IATF. This, notwithstanding, provincial governors shall be authorized to impose, lift, or extend ECQ in component cities and municipalities upon the concurrence of the relevant regional counterpart body of the IATF. On this basis, we have issued this executive order na ato nang isumiter ngadto sa regional IATF. Ang akong understanding o masabuntang mag-meeting ang regional IATF. And already, I am of the belief na mahimo na nato na ma-lift ang maong MECQ status. We are hoping to get the concurrence by tomorrow Friday. By tomorrow Friday, ma-effective na kini ang atong executive order or the lifting of the MECQ status sa Talisay. So, ugma, hopefully, with the concurrence of the regional IATF, GCQ lang ang Talisay. Ang katong uban ng mga negosyo na wala na sa matutik under MECQ, mahimo na kana mubalik sa pag-aplit. Usa, alam kini kaninyo, mga Talisaynon, there's hope. Ang atong paningkamot, labi na sa inyong mayor, si Mayor Samsam,
aduna na gyud bunga ugma mo GCQ status na ang Talisay. Now, let me proceed kay ako ni silang tingalas ka sa mo, nasagbuyo mo ato nang kurat mo. No? Naibuong mo, kaya more mics. Daghan matatag mic, kay di man di kato, ano man to usa ka mic nga gibutan diri nga para man ta to man. Dili man di man mo magdungog. So, ang kanabang usa ka mic nga atong isige gamit ba, di nato to magamit? Kaya I cannot be passing this mic around. Nahala, sige na lang. Sige na lang, alam. Kung sa may inyong kuhan ato, Mayor Marlon, ako ba mga mayor? Primero namon na pagandungog atong balita mula sa Bignas Muyo kay sa tanan lungsod o component cities ang Talisay pagid na lahi unya muagi ang tanan taga South nga sa Talisay mo nang nagproblema sa mi kay ang mga tao basic pagabot sa Talisay maglisod ng tabok no mo nang nalipay kay mi o ni support kay mi sa kang Mayor Samsam iyahan tinguha na mabalik sila pagka GCQ. So, nalipay sa may nga uyunan sa mga mayor na suportaran ang atong executive order na mahimong kami sa GCQ at Talisay. Salamat kayo sa imong efforts ko atong gahapon atong meeting. Yes, ang ako ganing reaction na to, well, first of all, nasa muyo yung kung anong wala mag-run appeal sa gobernador na ma-MGCQ na unta ang entire province of Cebu. Okay. Ang ato nakita nga statistics, no, whether from the DOH or from wherever, no, o bisag sa atong kagalingo makita ng mga statistics, it is right, the province of Cebu is right for at least an MGCQ status. Kay ang among paglabutan niya ito nga makasugod na taon balik no? Pag to rebuild their lives and their livelihoods din sa Tibok Province ng Sugbo. Kanya, ikaduha, ang sagpuyo nga sige lang, GCQ pa unta ang kuwan, pero kung anong ang entry, ang gateway to the south na ang akong distrito diha, third district, nganong lahit man siya o status nga it is not supported by the facts and the data. So, we are glad. I'm glad para na po, personally and as congressman of the 3rd District of Cebu, I'm glad na you have found a way to reclassify the city of Talisay kay anak taon may mga giliha. Kunya, daghan kaayo nga panginabuhi nga nagdepende sa access diha sa city of Talisay. So, thank you. Yeah, so actually, my presentation to be imagod si Secretary Duque, diha gyud nakita nga the figures did not match Talisay o labi na ang Baris Talisay o even ang province kay apparently i-appeal dito sa province ang Mandaue City na mga positive cases and moto'y nakapa-usap na po, no? Na-usap ang actual picture sa province. So I hope nga kani ma-corrected sa IATF. Hopefully, makapadayon ang to MGCQ status na aluag-luag in town sa kahimtang road sa atong mga kaigsunan. Now, nag-meeting ka kanina, doon ay daghan ako mga ipang-ibangno sa mga kapitan nato diri. Labing una ana ang tuog. Kay lagi sa ECQ karon ang Cebu City, ato gyapon itugtan ang mga empleyado nga gikan sa mga lungsod sa probinsya nga mo adto sa Cebu City aron pagtrabaho kay lisod sugod na ni trabaho tan balik paundangon na sa dinato. So ang ato na lang gi-allow gihapon turang ID kunya certificate of employment o
issue executive order ang mga mayor na kining atong mga employees ang trabaho dire sa dito sa syudad inigbalik magtuog padung mo dito inikapuntag usang ato tuog di ba Mayor Marlon? Tinod ka na ko, ugma akong pirmahan ang executive order para sa itong mga kaitsunan na nasa syudad na muli sa ato kay mga essential workers, dili na ito sa require, dili na ito sila ipa-quarantine. Ang importante na kini sila pagsuot sa barili, mo pirma na sa undertaking na iligabot sila magtuog, dahil ulit na po nila sa kadlawon sa Lunes, kung sila muli nga ito, umalik sila na ito sa sila ito ipatuog. Hindi na po kinikabang po nila, hindi na sila sumusunod sa pagsunod sila lugar na ulian. Gani atong giawhag ang mga kapitan. Well, nakauna-una tatingali basi ikiting ko sa tanan niya nato ng mga ABC presidents lang. Kaya aron mapadagay-day sa uban pa nato ng mga kapitan. Nga ila sa awhagon ang ilang mga constituents, no? Ang katawhan nila sa matag barangay na magtuog para sa itong gihimo sa kapitan dito sa Malapaskwa. Nga kung primero nangahadlok itaw ng mga tao sa COVID kaya sa mga ilang igasto kung ma-hospital sila nga at pangita nila labi na karon na hungga ang turismo kunya magpanagat na lang yun ilang pangita dito apan sa diha nga nasayod sila bahin aning tuog dinha na uhi itaon ang ilang dugo kay naibaw man sila bahin aning tuog ug dito sa Malapaskwa mingon ang kapitan, mandatory and compulsory. Apan, wala na gani kung kinahanglan niya imando kay ang mga tao na mismo, naagad man anito o buntag o hapon magtuog. Maura na, mo ka na ang atong gamiton nga nagiban, patog ni ini COVID kay kani cleansing magod, kani pagtuog niya, vitamin C, inungtag limonsito, inungtag luya, iba, ako naman itong sa una, gipresentar ninyo, si Rona, kaning akong executive assistant, nga mismo siya, nahilantan, iinom ng paracetamol, wa mada, 40 na hilanat, apan, atong may eating. Ako pa lang, nagsuog, tulog ka adlaw, nawa, sige, of course, inom, vitamin C, o wansad, no? Turmeric, o calamansi. Kunya, pagkahuman, nakawa, naayo, tested negative na. But I think ganina kay ang mga kapitan ako magiawhag na maabot gyud na kadto sa inyong mga kauban din ha sa barangay nga magtuog diha nigawas nga istorya nga mao gid ay mismo ako pagumangkon na saan ba niining tuog. So, ako mo subscribe ko sa inyong mga suggestion go no Mayor nga kining tuog usagid ni sa kining makapaayo ninyo bisan unsa nga sakit dili lang ni COVID-19. Gani ang uban kung doon na gani mapasmo magtuog man gani no pasmuhan kanang dukot kaon na ituuban na doon na poy kanang gitawag na tuog kanang naingasad tapos sa kuan kining kanang mga dahon bitaw dahon sa tuba-tuba. Kasi dahon na kanang green bitaw nga wan di ko ka way isagol ni apil sa tuog kanang nagis akong grahe nga dito nga ako ay ginagputla kay importante na nga sa mga kinaraan nga pamaagi nga kita makalikawas kung doon namin tayo ipamati sa itong lawas. So I will subscribe nga kining tuog ato kining practice na lang yun kay tungod kay bisan kinaraan apan epektibo man kay paagi nga wa kay gasto. Ang imo lang takugi lang nga magtuog ka. Simple kayo, mag-inom og tubig, butag langgana, maghabol at usod, huwag mo kayo mag-recharge sa imong mga toxic. Ang imuhang mga gibati nga mga imong karaan nga sipong nadugay na kindigawas sa imong manggawas na nagpundo. Pero na, moment na to siya. Humok na to. No? Di ko doktor. Pero ako nakita nga isway mo kung anong tuog kay katong mga panahon nga doon na to'y bitang butang kag init nga lugar kunya manggawas imong singot manggawas ay imong sipon kasi makaluha pa gani ka so nagpasabot ko nga di discharge ang imong sipon kaya to sipon duga na itong panahon nga wala
ligawas na pundo lang ba? So pagtungkol sa init na imong gihanggap dito sa tuog, so ligawas ang mga daotan o kanang mga hugaw nga gikan sa imong lawas. Para tugog akong ika-testimony po. Nya, ako gani, sige na magtuog, untag, o dili. O, manda kaligo, niya tuog. Sa gabi, magkaligo, niya tuog. Kaya ako igsuon ay, wag dyan, tuog, mas class ang iya, di ba dyan? Isa na imot. Sauna. Ako bitaw, I go through kanang steam, kanang treatment every day. Ako lang, ganahan ako mag-comment na kanang manaway bitaw sa tuog. Kanang dismissive ka, kanang tuog. Usually, mga doktor, may nga na, tuog man ang tuog. Pero hindi mo sila pumutanon, kung sa may tambalan ng COVID, wala sa sila ito ba? Oo, yan. Hindi mo pumutanon, pakadaot ng tuog, dok. Hindi mo sila na, agi man hinoon. Oh, so sa may daotan, kung doon na tayo dugang nga measures, gawa sa atong pagkaon ng mayo, pag-exercise, pagbuhat sa init, inom og vitamins, vitamin C. Kung atong po na to, usa rin nakadaot, anak, nga nung inyo man ang ihinaway, no? Nga, it is, niingon man mga di man na makadaot, kunya makatabang man na. So, that's why ako, every day, mag-steam, kuhan ko, treatment ko. Sugod na ka. Dok, umpisa ni Gugo. Pero, dito na pag-Gugo. Kasi sige na gano'n ni Gugo, ha? Wapa yung gusto ay ating gabi, Dok. First time ko nakasuway, Dok, aning tuon. Kaya gikan to meetings mga mayor. So, iyawan Dok, testingan to nabing kami gabi na. Then, sa inusol mo sa Gugo, wala mag-isot ko ginawa kung mag-mask. Kung turban, kagabiin sa akong pag-suway sa tuon, Dok, first time. Grabe yun ang random, no? Ang gawas yun sa 2 weeks. Ikan sa ato ang ilong o may itong pamapit. So, mana ko na ito ganyan adlawon ko. Kaingon dito nga, no, sa mga millennials, suwayin na sa, wala mo criticize, ha? Suwayin ninyo. Hindi mo ako ginaan, kami mga millennials, di din mo pa ang doktor. So, wala na, suwayin na gina ko kagabi. O mayo dito, mayo dito resulta sa itong ilong, sa itong pamati. Thank you, Lord. Kaya dili lang ikaw, board. Jimbo, nakailain na itong kauban sa board. O, si Kerry, Kanawa, si Board Kerry, Shimura, tutuog na sa. Nakay, inyong i-post. Kaya our new normal. Na nagbukot og habol si Kerry, kung nabili makita. Ingon si Mayor Sam, ko ang picture. I-appeal naman dyan sa stories ni Kerry, King, Gaudans, Shimura, nahala. Tuog makapin, hilak ni ako 100% wins. Actually, si Kerry sa, hindi kantas palampad na meeting sa mga mayor, ilang kantas. Pero I think ingon siya, tungkol nakasmog ko siya. Nagtuog siya. Pag-imas mo, sama sa mga ingon price. O kayo. Karon tuog na. Basta iwa ko na silante, pero na giniya. Tuog. Panawa. Our new normal at because apas Kerry. Hindi ba? Ikakuray. Tibuok hapon doon ang bukot. O. Kunya. Lain pa. Lain pang board member si Francis. Board member Francis Salibangon, nagtuog na kauban sa iya maadiyang na misis, natugutan sa tayo. Si Charlene, nagtuog na sila. Nakabalindot pa sa skim. Nakabalindot pa na sa protection. Kaya maglawas naman itong tanan ng mga toxins. No? So, si Charlene o si Francis Salibangon, tuog na. Kaya pa. O tanawa ni, tuog challenge in Toledo. Nag-iposa na ito, Jenny. Kani usa si former Mayor Daigi Sambo. Nagtuog. Unyas, former councilor, hapit na ni Magugado mo magpar na ni si Jill Espinosa. Diya si Jenny. Puro si pa, puro panindot tayo ni habol ni ina. Nawa, na color po kayo. O,
Unya, di ay sa iyang tapad sa Atlas Fertilizer ni si Esme Nunez. Nagtuog sa. Unya, si Girly Delator, Atlas Fertilizer gihapon. Ang akong naibawaan, ang mga pamilya dito sa sulod sa Atlas Fertilizer, puros na tuog sa. O si Daphne na po, si Daphne o. Daphne Lagon, asawa sa atong congressman. Ako Bisaya. O, si Congressman Lagon, diya si Daphne. Tuog sa. O si Pumba. Si James Gallardo, si Pumba. Tuog sa siya o. Kandana, simple magod kayo. Kaya rin yung kayo ni Takore. Pabuka ng tubig. Utang na po planggana ba yun? Ini tubig. Ay lang po, idiritso to. Sa Takore. Orang matanta na itong ilongan. O, si Pumba. Ay naman to, na-apil itong usa. Kunya, si Louie na korda. Actually, ako din amigo, si Louie. Very religious ni siya na Cebu City. Apil sa siya. O tuog. So, kami manggod, you know, kung salay ato, itaw matabang, if we could just help, no? And as kama sa giingon ni Deputy Speaker, so ni Pablo Jan, why question it, you know, kung, anyway, diba kaning ilang Hippocratic oath, first, do no harm. Mga doctors, do no harm. Dili man yung makadaot. Ruber naman po ni sa mga katiguangan. I-apply na ni, naman na gigamit mo na practice nila kani ato nga. Wapay that giant pharmaceutical firms na nag-produce mga mahal kaayo nga mga tambal nga atong paliton nga napuno mga chemicals. Kini, natural, organic, it's a traditional. So, naghanbaya kayo tayo padala po ng messages ikan sa Kingdom of Saudi Arabia, ikan sa Qatar, ikan sa Doha, Dubai, Middle East. Sila po, tuog sa tutuan sa rin ilang po sa mga Arabiano, magtuog na po. In fact, dito sa Malapascua, kuyo na to, mga puti man to, na ikan sa Italy, na mga puti sila tuog dito. Tawag nila pumente. Tuog. O, ano mo tuog sa sila? O, muna, tuog. Ang tuog challenge. Sa dyan. Pero mga panahon na ang kinahanglan, pagtuo o pagtuog. Trust pa ko dyan, to come up with the most catchy, ha? Most catchy slogan. Muna na ng pagtuo o pagtuog. Tuo sa pagtuog. Okay. Now, atong kanina portion na to, iba din mo nga, encourage ta o buy Cebuano. Kung sa'y produce mismo na to dinhi sa Cebu. Mauto, ang atong kanang moto ang atong paliton, atong support local. So, we have here kaning virgin coconut oil. Diri ni Barili, ang product ng Barili. Minita ko, asa mo mga product sa Barili? Kaning virgin coconut oil, sa kuan niya sa Kanaan Farm. Remember, I once featured ang Kanaan Farm. If you're willing to minaw sila sa inyong questions, tubag sila. Farm ni Victor Cortez. Ano to, Nelson? Nelson, yung best friend, no? Ano ba? Victor Cortez. So, niya sa akong usapang ka-exo. Ano nila bigwa ako sa kanan? Ano bang Kanaan Farm? Oo, sa kwan. Sa tutupan. Tutupan. Oh, kang Victor Cortez ni nga farm, kung kang Cheryl Barba Cortez, si Victor igsuon ni Mayor Jonas Cortez. Kunya, ang iyang anak, si Carla o si Angel. Si Carla na sa ayong dinig. Angel is a lawyer, pero they are the ones, sila ron, no? Nag-take care sa farm. Ano yung product? Virgin coconut oil. Nga, harvested fresh, bottled, and cold pressed.
Kani. Wala ko agi. Organic yun. Organic ko iba. Dito. Tambal, galuas, mayo, galuas. Kasi tambal na ni. Galuas. Nakiluas, wala yung tambal. Mayo kayo. Oo. Hindi, makapatubo sa buhok. So, kani, o dako na, this is 500 for 1 liter bottle. It's very good price, no? 500 for 1 liter na bottle. And, doon na ni antioxidant benefits. Sama na. Nga, oh, doon na flavor benefits. May cold pressed foods. Walay additives. So, ano yung sa products nato ini sa lungsod sa Balili? Ang virgin coconut oil, ang Victor, and Cheryl Cortez o sa ilang duha ka anak, si Carla o si Angel. Tig-arito sila they take care of the farm now. So, dapat ay telephone number kung gusto mo i-order. Doon na yung website that you can go to o di ay telephone number if you wish to order. Call 0917-644-1113. Again, 0917-644-1113. Nasa sila Facebook page ang katong Kanaan Farms. Proud product of Barili. Okay. Now, naapag-integrin kayo ng product ini. It's the only product, no? Do not tayo goat milk. Now, we call the si Eddie. Ang Eddie Aguilar ni sa iyang Barili Goat Farm. Dali, ikot. Dali, ato ni siyang interviewon. Yung sa mani pagsugod, kalihok. May hapon, hindi ko mo address ko. Ako lang isortin akong history sa pagpanandi. Ako, former OFW ko. Then, pag-uli na ko, i-invest ko farmland kay one na murag kaliwat din na mo nga mag-farming. Karon I'm a full-time dairy goat farmer. I'm producing pasteurized fresh goat's milk. And it's organic. Ang ikaon din mga sakpo na yun, mga forages. Akong ika-advise kinsa tong ganahan musugod sa pagpanganding. Pananong sa mudaan, usag mo palit ko kanding. Okay. Kasagaran ko sa magsugod, maguna pang kanding, usa pa mananong. Kailangan tayo makaon na kita. Oh, dahil makaon. The good thing with goat raising, unlike sa swine o sa poultry, kadadlaw kang mupalit dito o feeds para makaon sa imong livestock. Unlike sa kanding, kanang imong mga tinanong, mao na imong pagkaon. Nya, hugaw sa kanding, imong iabono sa imong mga tanong. It's a cycle within the farm. It's a healthy practice. Presently, ang ako mga customer sa akong goat's milk, mga special needs, mga cancer patient, kay mo na himo nilang maintenance to boost sa ilang immune system. Sa karon, kuwang gid atong production kay tungod ining COVID thing, but ganahan sila mo boost sa ilang immune system. Kanya, ako i-adlip tong go-to. Hi there sa akong igsoon as Canada. Mauwi na yung magsigig. Kanag-trap dito sa akong anak na ikabot yung mong papa, ang dami na daan ng tuok. Ako na nang i-practice. Pagsugod sa kining COVID, we started planting
organic vegetable, March 23. Pagka April 24, continuous na nagsige na may harvest. Until now, nagsige pa may og tanong. It's purely organic. We use the goat manure o any other compost mo igamit na mo. And it's a healthy practice. Kay karon good mo tanan are into organic. Especially kina ako ang goat's milk. Pure, wa ni siya yung preservative. The only process is just like heating 30 minutes at 62 degrees. Then ready to drink. I'll tell you na go. Ang nakanindot ani ba kay even for damay mga lactose intolerant kanapit ang iligyot mo dawat ang tiyan o kanang gatas tungod sa lactose no nga sana ingredient niya sa mismo sa gatas but kani it is recommended for the lactose intolerant. So kung maglain ni mong tiyan sa lain nga klase nga gatas, kani okay ra. Ako lactose intolerant ako, pero kung inom ko ani, kay ganina pa ko naibog. Kaya nahadlo ko nga tingali o kuhaan ko, but basahon na to. Recommended for the lactose intolerant. Research has shown that an estimated 50% of those who can't take cow's milk can take goat's milk. Okay, usually, ang katong intolerant, katong sa cow's milk, no? Mani goat's milk, mani. So, lahi ra. Nearest to human milk. The nearest, no? It's the nearest to human milk. Karon, mo inom jud go. Nabi kaayo. Honest. Kumot pag-yun. Dili lang ito. Nabi, uban mo na. Yes, kandi mo na. Tingin lang ito. Kaya na, idili yun. Gurting mo muta. Masumot pas baby. Pila to ni ka-liters? 200 ml. 200 ml. Pila man ni siya? We sell 50 pesos per 200 ml. Considering kanang may ng klase nga kanding maka-deliver o 2 liters per day, you'll be getting 400 to 500 pesos per goat per animal. Per goat. Naalay gamay sikreto nga akong kanding ang mga itoy ang gitutoy gatas baka Dili day sila lactose intolerant. mas cheaper man to compare it with house milk. Mas mahal din eh. We can sell 200 to 250 per liter. Basta pa, dapat kay 170 ngayon doon. Okay. So, ang ina ka lang sa 30. 170. So, 50 pesos per compare liter. Pila man ang 1 liter ng cow's milk? 30. Amo ba? Mas marami eh. Ang cow's milk. Kung akong na-notice, Gob, ang akong ito standing, dili na mo mi, sige, ginom mo gatas baka ng Huwag ka mutubo, mura ng bata. Okay, so ang saan man ani nila pagpalit? Kanang kinala sila mo orange pagili or pwede lang mo deliver? sa karon Manawa. huwag yung itaw kayo akong production. Daghang order sa kanang mga dog breeders. Kanang mga dog breeders, namalit na sila o kanang mga puppies dito sa gawas. I-prescribe yun na nga kung dili available ang dog's milk, di ba kuha, hindi mo ipatutoy. Pero ang priority na ko atong na yung mga special needs atong mga cancer patient. Ano, it's anti-carcinogenic. Ayaw rin sa cancer. Yeah, Makatabang si Gibbs. makatabang o makabos sa yung immune system. Pero di pa ka na-supply. Dili pa ko ka-supply mo na gabihin ako, maka-receive ka text na orders, dili mo ma-serve. Malamit ba? Yeah, hopefully, na ay
na ay program ang National Dairy Authority. Kunya, usa ang barili nga i-identify nila as nutrient through Mayor Marlon. Hopefully, mas madaghan na ang production ini. Kung doon na yung moabot na more 100 heads din na goats. From the state. Sa National Dairy. National Dairy. Budget. Ano sa expected na? Actually, kanan kato ta April, mag-distribute naman sila. Tungkol sa COVID, wala makaship ang ilang contractor. Ihangyo sila nga karong coming April na o abot. So, they will extend to next April. Pero ilan pa rin kamutan na by the end of the year, maabot din eh. Kunya 100 heads na female, kunya 2 heads na male. Kunya, ato ni distribute sa kato sa qualified na maka-breed o ka na maka-alima gid o kanding na ka nakamao. Experience. Kunya, they will put up a pasteurizing machine here. Pupunta sa building, pasteurize. Hindi na sa barili. So, we might be producing more for the kaning una first 2 years para rin sa mga daycare centers kung nila rin talaga free milk. And after 2 years, a market we can kabaligyan ng Bisigasa. So tako kaning potential and I hope through the help of Eddie Aguilar. Kani si Eddie Aguilar is known tibok Pilipinas na siya. He is the founder of Goat Racing. Kani siya. I was in kining Nueva Ecija. Dito ko sa CSL, Central Luzon State University. Ang ilang vice president dito, naibong, sinatong taga-barili mag-mayor. Na may laki din ang mga gawapong goats. Isa man, sana si Eddie, ilan ko man abot na dili. Kukuha, bisin ka din, mag-inbreeding naman din. So kukuha ko dito sa Gawa Sports. But with the help of the National Dairy Administration, kani, kuha kadaghan ng mga breed ng klase. Mas kuha po pagod ang breed karon kay mas daghan ang milk. Ilang i-promise na kaning American Anglo can produce more milk than the Australian Anglo. So morning, it's very promising and we're preparing for this. Mga naganda mga housing, mga naganda ng mga gitamnan. Karon, nagtunang na rin. Ano may mga indigofera na po yung mga patsong ng mga napier na kaskayo. I have planted around 6,000 square meters of indigofera already. So, in preparation for this coming. Sir, Binisaya, ano indigo pera? Family na sa Madre de Agua. Madre de Cacao. Madre de Cacao. Madre de Cacao. The advantage we have here in Barili, naatay livestock market. Yes. Pagsugod na ko goat racing 2009, adto na ko sa Talungon, sa kamot puso, sa adobo, lingkod-lingkod dito na ganyan mo agi maguyod og kandi nga kanang gitawag na upgraded, mestiza. Mo na akong iikit mga bay. Nagpilay pa rin mo? Before na mga 3,000, 5,000. Then, ang mga nakatuwa ko itong i-scale kung mag-deliver yung milk. So, mangita ko ka ng maing laki, ka ng laki ba? Magkuha ko dito sa Bourbon, then nag-acquire ko ni Secretary Pinyol. Then, naabot ang Former DA Secretary. naabot ang project sa Bureau of Animal Industry. Nasigil ko sila o pangita o recipient yung sa itong ready, nakapananom, na experience of goat racing, then nanay mga ready na pagkaon. Tagaan ko sa kaslat na mga imported at ang karon. So, pila nakabuto mo kandiyan? Nasa 200. Nag-produce milk. Dili magdungan ko na may uban buntis, na uban i-dry mo. Kaya ako sa nag-manage na dili magdungan. Kaya if you're supplying with supermarket, kung magdungan sila o breed, 9 months na lal, wa kay masupply sa supermarket, you will be sanctioned with penalties. Moto ako nang gibuwag sila na every 4 months at makaka-breed ko. Year-round, na ako yung ma-produce na milk, pwede kita ka. Pero curious lang ko, Ed, kaya ingo ka, former OFW ka, kung saan man yung trabaho sa una, before ka ni uli,
Dito po sa Saudi Arabia, as kuan, kanang courier, Pila ka years dito? 4 years. Nakatigom-tigom din akong palit o farmland. Kay ako nang gipangutana kay karon manggod. Ibaw ta daghan itang kaayo ta og mga OFWs nga wa na yung mga trabaho. Iba thousands ni ron nga karon tabangan sa atong Philippine government nga makauli. Kunya kita sa nagdawat sa kadire no sa Cebu, sa mga taga Cebu nga OFWs nga kinahanglan they have to start all over again, di ba? Nga kung saon ni nila nga makakita silang paagi nga maka-earn, well, probably, hopefully, makatabangsan ang provincial government, makatabang ang gobyerno, that we can still, not na diyan ko'y paglaon. Na ay mga hagit sa kinabuhi, naawin yun na. Kaya kung wa, ato na, tas paraiso, yun lang, tapuyo bini, kalibutan. Pero mao sa na nakahimo, na interesting is kinabuhi. Mao na, inspirational ka yung istorya. This is a success story kang Eddie Aguila na naka-raise ni siya go farm. Pila may inyong una na sundan na sundan? Less than 50. The good thing karon especially social media, pwede na ka maka-interact or communicate sa other farmers. Then it's sharing ideas. But when we started, naglisod mi sa una kaya katong na nag-import og mga may klase, dili mo share sa alternatives. Make it their own. Karon na available na ato ka sa Facebook, ay group na. Then at least kaya ko zero man ko on agriculture, one man ko unit sa na started with the passion. Naganahan lang yun. Layo na kayo. Ito na. Pero okay na pag ito, basta sige support ka. Ang farm, may tubig, init man. Ito, nung matay ang virus dito, yan, pag yan, boosting your immune system, inong pag yung kaamin. Kunya, ang vegetables dito, organic, ano ni ang God's Grace Organic. God's Grace kang Gigi Oy. Si Gigi Oy. Ay, kay Bao ka, ilang kayo mo niya sa Facebook, may tagal ka yung mga available na vegetables. I was hoping galing nakadaan ta, pero next time. Yeah, next time. Kaya usay mga vegetables ninyo diha. We started March 23. We planted plant kangkong, lettuce, spinach. Spinach, Bisaya na kuha. Sabi ni Saya. Nagpati. Water spinach. Tangkong. Ganon, halos kompleto na. Kaya pwede na, harvest na. Pagka April 24, nagsugod na yung harvest. How is that? Can you deliver or mga dito? TGOI has link with Lala Move, Grab. So pwede sila maka-deliver. Post na niya, kuwang kay order online. It's organic. Yeah, pwede. I think, daghan ang mahibaw, katong mga order anin ng mga organic vegetables. Dili na produce in Balili. Gigi na ay farm na ni. Pero karon ipatid sa Okay, problema sa tubig sa previous farm. Nagkakaroon sa So, this is what we have here. And ang success story ni Ed Aguilar, I hope will inspire our OFWs na nagulit karon na mahimo ra yun. Mahimo ra yun. Siya, isugod o usa ka negosyo nga dili mo iyang background. Yeah, Dili. zero knowledge. Wa siya ni anak yun kay lahi man ang iyang yung training o ang imo dito nga kanang trabaho no sa Kanang pagpalanding bro, sa una ko, ang katong mga thing, they started with boer. Kanang boer is the meat type grid, nagpo kayo, yan, ikot yung tanaw. Pero, nag-attend ko seminar sa MBNRC. It's Mindanao Baptist. I attended the 5-day training on road racing. Ang katong ganito, yan sulti dito,
keeping a board is just like keeping a broken piggy bank. Sige lang ka, oo, why ka? Ang imo lang is the strain na you have this huge animal. But in dairy goat, as long as after feeding, sige lang ka kuha o milk. Kung makakuha ka for 10 months, you have 600 liters. And 1 liter is 200. 200. So, ang 600 liters, 120,000. For one goat? One goat. Pero sa goat racing goat, you have to complement two sectors, the genetics and the nutrition. Kung saan man ang imported mong kanding, kung really well fed, really na siya makaproduce. Kung imo sa buhion na native lang na isa kung saan man mo pakaon, gamay na siya diyan maproduce. Kinalang kanang duha imo nang i-comply. As always, sa kinabuhi, lagi tayo balancing. Yeah. Sinong nag-inapin me? Hindi pwede one track mind lang ta. Balik ako sa COVID. Hindi pwede puros COVID na lang na ang atong i-tanaw. Balancing tanin. Diba? O, nasa ang economy, even i-compare COVID with other diseases. Okay, para matimbang-timbang na ito. Proportionate ba ang ato na response? Pag-lockdown tanan, pagpunong sa pagtuyog sa ekonomiya tungod sa COVID. And I don't think sakto. Siguro next time, Doc, natutas parang we demo sa pagkuha o data, then sa pagpatutoy sa itoy. Daghang kayo mo bisita na, to bring your family, farm, water, tour, or learning. Yung ko karoon ko mga millennials, ipangutana. Asa man ning kanding, ang ining tudlo ang kuhan man supermarket. Asa man ning ikan itlog, supermarket itlog. Hopefully, kung balik na ta sa new normal, whatever it is, nga kuhan, na atong mga kabataan, pwede na kagawas. Kay para po sila, they will learn these things, no? Para po sila mas ma-widen ang ilang panguna-una. Kay karon, itudlo, kanding, supermarket, pero pangutano nimo, parang pinatubang sa ilang mga cellphone gadgets. So, learn to appreciate nature. Appreciate really living. Hindi kay puros na lang ng inatubang ang ilang mga techies, mga techno, mga gadgets. Salamat kayo, Eli. Thank you kayo. Salamat ka, salamat. Oh, sorry kayo. Kuha ko na yung stock. Kuha ko na tayo. Magkakaroon natin yan. May galing, itagaan niyo ron. Kaging na data. Sabi kayo sa katanan. Well, finally, anong masaho ni? Ang ato. Well, anong product? Ay, apa? There are more products sa panili. Bisa mo describe ano yun? Sa pinali? Tinapay. Tinapay ba yun? Muna siya karaan ng tinapay sa barili. Mura siya piyaya, kunya, wapagin nila ni Uspa ilang packaging go. Mura niya po yan. Plastic rin Japon, no? Nagpabilin yun, mura din ilang ining marketing strategy. Kunya, dagan ang mag-orders ani sa gawas ato sa Mindanao, dagan na mo kumpra ni kay lahi sa ni nga klase, dili ni piyaya, sa aparato sa kayo kay binisaya kay pagkaluto ani, oven gyud, no? Kaning brick oven. Manang binisaya niya lami sa mura sa piyaya. Tamis, crunchy yang kuan. Oh. Dugay ni mo na? Dugay ni mo na? Dugay ni siya. Ang shelf life, mudagan ng mga 1 month to 2 months. Dili na siya nataon. Ilan mo? Kaning usa ka putos abot na ni siya 50 pesos. Oh, so nabuhok na ni 5 pesos na buhok. Yan ako kayo, ang sod ha. Si Julie, kusok yung mukha na nito na. Oh, kanya, mali na to ang usa nga produkto na ilato kayo, no? Kanya, ikaduha, paborito kayo ni sa asawa ni Independent Speaker PJ. Oh, kanang pinyato. Dini sa barili, lahi atong pinyato,
Kay ang mani ani special gyud. O pinili niya. Labi kami siya na klase ng pinyato. Dili kay siya tamis, na dili po kay siya sticky. Ang kami kaya ito ang pinyato. Pero ang atong packaging mo lang ito. Hindi pa kita pinyato ma-perfect ang packaging niya. So, kani lahat siya no. Wako kibo special. Ang second pinyato dito na kay 5 buok. Barato ra kayo 5 buok. Unya ang ilang packaging ko doon, candy style na ba? Candy na iputos na na by 20s, 50s na packaging na. Barato ni siya kayo. Kapalit ni mo, dati na niya, talong ka sa, ang talungon, kagatan ng bigyan. Ito, gumuwan, nagyan, gawas, talungon, bigyan mo. Ano ba nyo ipaan ko? Kita, kanino tayo, ang bukilo. Nindot na tayo ang scenery dali. Ini kami sa Cafe Alfonso, diri sa lungsod sa Maliki. Isa the best lungsod na cuisine in the south. So, kahit mo diri, laot man sa only na kaya diri, Cafe Alfonso, kami kahit matakan, di na nakakita ko sa ilang parang sumay. Kaya si Pablo Chan, duha ka tapos na steam rice na hurot. Itong Patatin. patatin. Steam fish. Yeah, pretty. Oo. Kami tayo. Kami ba? Guys, kami guys. Ang cook binigo, mana rated Cajun. Ang usak tulong ni sila. Duwangan doon, kung yan umaga. Ang usak ikasing house. Kanya sa Lee Garden, ang usak. Manibalin sa West Kudaw. Ang usak sa Crown Village Hotel. Mga hinging din, mga taga-Barili. Taga-Barili na sila. Mga gusto mo sa mong balik sa Barili. Ito, sige, mag-imot ang snack bar. Ayaw na lang ngayon. Ako na lang itong restaurant. Walang, the authentic Chinese, if you want to eat authentic Chinese sa South, visit Barili Cafe Alfonso, barangay na Sipit, no? Barili. Bako lang din natin di-open. Kanya, it's the best Chinese food you can get in the South. Kung ito mo sorry mo sa Malbual, but yan hapit mo sa Barili, kay you will be treated the best Chinese. Dim sum, ang atong dim sum is, tingali, mas mali pa siguro sila ko. I would say it's the best dim sum in the south and probably, arguably, better than the city. Okay, you say, pork. Ito daw, kasi siya tinag na yan. Kaya dito pala yung nasa, okay naman. Pero, kada, imagine lahat yung ang taste niya, di pala sa, ito katulad na murag, nabigay sa mga victim, sa victim. So, kung siya more on, pag isang, mayor, natural kayo, pagkatimpla, sa tingnan. So, Okay. Si Julie, may testimony yan eh? Ako pag-testimonian ni linos naman ito kasi kahit pinagmin akong pinanan kahit siguro milenials na ba. So gagalina, gusto ko naman akong kanon na right na maturo sa dito o sa tingkot na o isa so ito mo sa di duhan mo yun galina duhan ko so akong kinas nyo matay lamig yun nagawa sa pagkumot ito na barato kayo una importante 50 pesos Patatin rice, yes una dito sa syudad ang pulo kalumpia 80 dili sila 12 ka hiwa 12 ka slice 100 busog kayo mura alin na mo Okay, Alfonso. Barangay na Sipit. Barili. Dapat ay espresso coffee, lamihan sa kayo, dapat espresso coffee. Karang Chinese na available na nasa siyudad, ako ang ginis sa Barili, naluto na natin ginis sa Barili. So, mga taga
sugat, wala yung pagulog na gusto mo pipita. Really, bakit mo din sa Kape Alfonso? Hindi na ako mo ng sukaw. Hindi ko na yung mga ako sukaw. Ito na ang sukaw. 40 pesos ang sukaw. Bola-bola. Oh. Puno pa na hindi ng istampe. Pero wala na. Nahulog naman. Lagi manghatag sa naglo. Panghatag. Bro, ang ina sa coffee din, coffee latte. Ako pwede ko mainom coffee latte sa boss coffee. Karon kay ko ni mas balo ni ako. Kung ako sa isang taon, inang coffee latte, wala ko kay bawo makatog ba ko ron iba. Wala din. Okay na tayo dito. Hindi ka katulog. Hindi ka katulog. Ako yan. So, Kape Alfonso, Barangay City. Dalili. Ako may manian. So, okay na tayo na. Talong mo din. Ano na itong talong? Iyan din na ito ang Barangay Bunting. Talong na sa Balaw. Balaw. Na pina sa akong road computing project sa province. Ano na. Sama sa akong parinuman, akong mga mayor ng hapon, wala na yung maundan ang akong construction, no? Ang road computing sa province. Aron, ang katawan ko yung ang bitaw na improvement with the town. Ilang income. Ipaktas ko kaganina, nagyan na to, ang mga balay na ang dito ang mga tao, hindi kayo na ayun. Okay na kayo, ilang nandun na masaming tubig. Bunting akong office alone. So, ako sa kamay, ay lunay ni Riat ganina. Inom siya, kita na to sa goat's milk. Goat's milk ko no is expensive abroad. Specialized milk na siya para sa mga colic, lactose intolerant. Puppies are lactose intolerant. Now na goat's milk ipainom. Kaya, itanong dito, dito ako mga makasa. Pwede na ako kasama na yan. Isa. Isa. So, pwede ako sama yan ha. They also make goat's milk lotion. Goat's milk soap para sa mga sensitive skin. Dry tayo skin na lang mga kabilon. Mao na gamiton mawala sa kalit. Para mismo sa kabilon. Sa mga kurikumon. O sa mga ugatipon. Goat's milk soap. By the way, kung dala na siya milk pa. Kaya ang inyong mga reaksyon, hindi natin. I'd like to greet yung Kabalpinto. Ngayon siya, watching you po, here in Edmonton, Canada. Si Camilo Oro, naa sa Papit, Cavite. Original from Latina. Si Lutz Mabida, watching from Jeddah,
Oh, sabi kasi, oh, sorry. No, wait, lagi. May crowded po. Hanggang ganyan ako, diba, ito po may tabo. Pagka-ECQ sa Cebu, City, hindi na nga ito na ang atong mga kaibigan, kinisugod na. Tinod ginako, no? Yan. Pag-execute yun, diyan tawagin ako, na sila ko sa Dominikanan. Kay, ang yan anak, mapagipaglargan sila kay, i-recall na daw ang mga employees. Kaya di pa yung taon sila, kay, sugod na karoon na anak. Wapagani sila naka-first salary, nag-close na po ang ilang itutuan, muna po hindi na sinahan, mapunta na lang tawag sila, nagkagasto na sila. Kanya, nakaabang na sila sugod, ilan ang gidawnan ang ilang kwarto na ilang puyanan, nalungit taon kayo mo na ilang ipadaya ka na po, ilang nilubos, o buwan sila kasabot, o silang kwarto, nanong na-isipyo po ng Cebu. Kung ang Cebu na-isipyo, kami sa Dinis Provincia, mapitahan kayo ng office, dapat sila dito rin nag-isipyo kita isipyo, wasan din malipay, sila na-isipyo, kadakan, atong mga kaigsunan na ito at sila karoon na stranded na sa drone sila. Nung in fact, ako ning ipaabot ng gabiin sa IUCF. No, nila ni Chairman Levin, yun sana, niya si Secretary Valdez, Secretary Duque, Secretary Dizon. Moni ang impact sa province, isa DCQ ko, pero daghay na nagmahon sa DCQ, nakaroon magsira na ko yung susuha, na na-stranded ako sa sila. So I hope na may appeal ang DCQ na sila i-downgrade ko DCQ. Na ang tagaan ko o tagal sa IUCF, ulitin pa sa IUCF. Because apparently, bisan ang figures na bihatan for Cebu City sa'yo. Sabi yan namin na diskutihan ang figures na bihatan sa IUCF, wala ni match figures na to. Whether it be a province, of course, including Talisay, o ang Cebu City. So we wonder, ano, nino man ang DOH na to, hindi, mo man yung among figures. But I don't know who messed it up. Ako rin ibaw ang katong advisor, wala na ron. Ato si Dr. Yatson na grabe kaayo makakamay na to. I think he came up with two Facebook na mga kwan na actually tama na ito. Ang Serranos, Dr. Limas, all of these things. Basta pa akong hainis ilaktan. So, Mona, I hope that hindi antoson sa mga eksena na po, matagaan dito ang pagkaligid. Guys? Gov mo, mukuha sa ko mo, istorya sa kusay sa public transport sa Cebu City. In fact, nagpadala ko dito kay, well, ang province, wala nga yung non-aircon man itong ipanggamit, no? Ang in fact, ang natin mga air condition buses na akong ipadaga, pero convertible na siya from aircon to non-aircon, kaya open air na to. Nagpadala ko dito air condition buses na duwa ko sa Cebu City, pang Monday, sus pagka-Wednesday. Sila doon naman, so 2 days ang tao naka-operate akong air condition buses na akong kuhaan ng special permit. Well, in fact, ang uban sa mga company, bus company, dito sa operate. So, Galupi, Cebu to SM, IT Park, Series, mga saan. Kaya pwede na maka-operate dito ang air condition buses. Ano namin mga taxis. So, ang itabo, ako, Bulacau, SM City, Cebu. So, dito kita ang agi, maayong kita, maayong collection for 2 days. So, karon subo na kayo palundungon kay imbis ang ato ang nakapangita na gahayanan sa Cebu City, kanya atong mga drivers, nakakita na sa kanang higaanan dito, para nagipagtabang sa public transport sa Cebu City, kay wa may jeepneys, no niya. Limited na po ang taxi, katulad mga taxi na maka-comply sa mga health protocol sa ikinahanglan sa HFRD o sa Department of Health. So, karon ang ato asang nag-uulsan ngayon si Christine Jung. Nanawag na po atong aging adlaw sa Naga. Oh. Siya may nakapahimos doon sa ato ang kaysa una, i-provide sa public transport sa ato ang sa taga-Nagahanon. Nga karon ang ato ang mga minibuses may akong i-provide from Naga, going to Oling, going to Inayagan, going to Langtag. So nag-assign ko rin mga 7 buses. So alas 10 sa buntag, makig-meeting na sa dyan ako kay paghibaw niya nga
kuana kanang ECQ ang Talisay siya mangutana po sa asan mag-meeting ta vice kung asan to ibutang ang ato ang ihog na to ang atong mga taga-naga nga mga tao sa Talisay. So luoy kayo, apektado kayo despite the fact na GCQ ta, pero kung ang Cebu City manggod mo ECQ, apektado gid ang atong panginabuhi. So nalipay ang katagog nga ang public transport o ang atong sumasakay naka-adjust na sila. Marakay na sila sa una pagsugod ako for first 1 week. Luoy kayo alkansi gyud. Ang atong product 2.5 ang ato ang hadlok. Atong kita 1.5 lang for 1 week. Kasi nakaingon ko sa akong kagalingon, mura kong nalintaha sa mga bus operator. Kaya ako ang ginagauna. Kaya nga, committed mo ko ni mo nga ingkong ekonomiya, pagbukas sa ekonomiya in the absence sa public transport, huwag mag-ekonomiya nga mo kay looy mo observante. So mo na nalipay ako after 1 week, anak-anak na gamay, alkansi na sinansya. Mubita. Sus karon. Tingurong na sa Cebu City. So Kanataro na yung alkansi, di ba? Ano magiging? oo, karon yun. Alkansi gusto ko na. So muna ako itasyon kay live ang tao or natin nagtanaw na to. Muna nga, ang public transport ron, limitado na sad. Na wala na tayo Domingo. Kaya ang uban ng mga lungsod o syudad sa probinsya, mag-knockdown na sila, mag-disinfect na sila sa ilang mga merkado. So, inig Domingo, wide dagan, watay public transport, mga buses o minibuses. I don't know kung ma-ECQ na ta o in-GCQ. So, paninauto na ko nga ato kung mga cities and municipalities mauabli na sa tanan nga tubog simana ko. Nagkanagigit na kinahanglan pa ato na ibalik kay nagkanakaayo ang apektuhan o di lang niya kasi ibalik na to ani dili kay murag switch na on off and na on nga musiga na kalit balik ekonomiya dili kay ang impact ni upat na bulan karon atong lima na pagsira. Nagalito yung ingon nga sa una, kung pista, ang unang tawgot ang OFW. No? Kaya karoon noon nga panahon sa kalisod, di na dawaton sa ilang barangay. No? So, it's true. Sige tag-ingon, they are the heroes, no? OFWs, the unsung heroes of our Philippine economy. Karoon atong ipakita na pero na nice ng hero. Please give them a hero's welcome. And Kuya Kuya, after that was the last incident kung ako'y nadunggan. Kung hindi na kong subuan, ito anis na ito na episode, murag, wala ko mauli murag bad trip kay ko ato, wala ko happy na ito mo smile, ikang kini comment, kay isingit-singitan lagi ang mga FW. So, isettle na to, kapitan na ito kung siya. And after that, wala naman itong kakadugo. Kaya doon na naman doon tayo, klaro yung yung protocol, no? Kita, sukat pa, wala pa na. Apot pa lang sa primero na ito na batch, establish na ng protocol ng sahod. Una, nagili na makalitan na lang, ang mayor wala malibaw, sakto din ang mayor. Dali, nagtunga incident. Ang sakyanan pa staff mo, may kuha sa OFW. Pero dili, lagi ba? So, dili na taana ha, kay kita, mga tinapangay taron. Kay daghan ang naa sa kalisod, tapang mo, tabang kita sa nari, kanina mga kapitan, murag buo lang na itong nagaw, kay sila lagi ko na una sa putanan sa tanan ng mga reklamo. Sinanalo mo kung second week sa SAP. Paita, mo nang kanang uban ni dali kaayo bitaw makapanghinaraot sa atong mga kapitan, mayor, mga public officials, usa mo tumpok ba? Naa, usa na ayaw ha, palipot. Kung na mo'y konsensya o kasing-kasing, naa ako na ito. Kami tirin tao, namin front line, kami firing line. Ayaw mo puno, pabuto po na ng inyong mga hain, mga pulong na wala ko na ang ayaw. Kaya hindi na pangay ka rin. More than ever, ini atubang. Okay. Ang para nako, ang mas lisod kayo ron ang problema ang ekonomiya nato. Kinahanglan maugid na ang atong kabangan. So, I hope you enjoy mo karong hapuna kining atong mga episode. Lahi in his palambuon nga lungsod sa Baligi. Ngari sa Cafe Alfonso, Barangay Nasipit. Ang pinakalami
dim sum and Chinese food. Dili na sa South, apan matod ipagbigan murag arguably sa iyang nakilawan sa probinsya. Tinuod eh. Tinuod, Lord. Tinood yun na ko. Then, so, bigrit na nila ko ako. Bukto mo. Nasarang numero no sa kasingkasi ko. Si Vice Mayor Liza Morena na sa Alisa. Ihapon sila ko. Nanaw sa Timos at Gop si former Mayor Danny Chunsi. Thanks, very good. Mo lagi nag-isip yan, ha? Ako sa diyang famous na ning higayuna sa pagpasalamat sa akong kapikas ng Paris nako, si Jima Garcia, nga mo ginitaw ni host na to karon. Ako pasalamatan akong kapikas Ako, First Lady sa Barili. First Lady sa Barili, si Jima Garcia. Lain sa kayo kamura. So ako sang i-greet ko kuan kanang Happy Father's Day sa akong asawa. Karon Domingo. Kung ako siya mong greet na Happy Father's Day. So ako sang i-take this opportunity nga Father's Day maron sa ako asa kong umabot Domingo. Happy Father's Day kanatong tanan nga mga amahan. No? Bisan katong amahan nga nagiusaran lang. Kaya quarantine ang inyong mga asawa. Happy Father's Day. Ako, di lang ko greet ni Karen, maglaan ako pinyato. Ato pasalamatan sa nagpadala ang Kaluha Twin Taxi o ice candy. Wow! O, dera. Oh, kasi Wow! Salamat kayo, ha? O, ice candy. Ice pa ba ni or candy na lang? Okay. O, pwede na rin kayo. Di na kayo frozen. Bugnaw kayo. Salamat kayo, ha? Made from miracle fruit and fruits from the farm. Ito miracle fruit. Yes. In, yan. Ito na lang gawin ako. Yan, mga yan. Miracle fruit. Hindi ko ba kinakalaw? Meron pagtanaw na ako. Pinakukukon. Mura pa rin. Pinakukon. Yan, tingin kayo. Salamat kayo sa ice candy na ipadala sa Kaluha Twin Taxi. Thank you kayo. So, pa, ako rin kasapon. Si Jessa D. Welcome here in our place ko. Kamarili. Yeah. Unya, pero si Temiles Selim watching here in Cyprus. International ni inyong mga beauty karon. Si Santos Remayla Bianca. Always pray and have faith in God. Try lang nato. Tuog, turmeric powder, ginger, peppercorn, and anjawin. Ipiyaw lang inyong mga mata. Magtuog na mo. Tingoon. Nakasuway ko the first time. Huwag mo kipaw. Pag abli-abli mo sa mata, pagkahuman, mura bungit-git, makumpanan ako. Kaya musuot mo ano. So, kumana ng goldsmith. Mana ni, napailain? Mana? Napa ba? Si Rosie Simbahon Rodrigo, ako po, mag-approve ko ang nagtuong kaduhan na ng tabo. First, akong stepdaughter, 11 years old, ilantang giubo. 3 days ang ilanat. Sige balik-balik. 38, 39, 40 ang ilanat. Ako gituog. Pupuntag, pagkahapon, naglaag-laag na. Tuog, puntag. Pagkahapon, puntag hapon. Kausara dito, naglaag-laag na. Akong youngest, ilantang ko. Ipatuog dahil nako. Kumantuog, nagsuka siya. Isip ko, pagkahuman ni chat siya nako, pwede na ba siya maligo ikaugma? God bless us po. Nagawas na ito, kasi nakuha ko na pasmo. Nagawas, isuka. So, naghatag mga testimonials yun. Kaya pa si Kelo din. Yes, mauna among ibuhat diri sa Kuwait. More than 30,000 kabuok na ibok sa COVID kay centralized air conditioning.
nagtuob rami, maura, nakaayo. Ay, takabuo. Sa kuwit. See, these are tinuod din niya ng mga life experience yun eh. Si Mark Cañete, mauna ang alternative way para maayo. Labi na yung taon na wala di kwarta, ay padukto. Ako gali, diri sa trabahoan, init tubig, utangan asin, itumol ang duha ka tiil, hangtod na manggawas ang singot, kabuntag, iwang water, ang inon, kapaon, sili, ug ahos para sa immune system na stable. Okay, Mark, magpusa na. Kaon ng sili ug ahos. Amin Cordova, Botamora. Tinuod yun ni ang tubo. Kay ako, sis-in-law sa US, ako giingnan nga tuubos ang iyang husband foreigner. Ug anak, kay giubok. Nahibong in taon ang banang kung giunsa siya, kay iya man gisulod sa habol. Pero okay daw kaayo kay gisingot. Ug ayo, pagkuman o tuog, iganahan iyang mana kay nindot daw kaayo iyang paminaw. Pagkuman o tuog. See? Tinuod yun na. Nga mga experience na to. Foreigner na kayo na. Wala yun. So, more na to. That is our episode. Karong adlaw. Special kayo yung episode kay ni atas sa Malabong Lungsod sa Barili. Kuyog yun na to ang atong mga leaders of the 3rd District and of the town of Barili. So, any last words? Sugod ka from the left? Naka-green na naman na sa iyo. So, salamat bro. Invite na mo, no? Sige ka supporting. Ikaw may main bida. No? Ikaw may magluluwas. No? Ikaw gaprotekta sa atong probinsya. Sa kaingon na kaganina. Imagine lang katauhan sa probinsya kung wala pa ka. Asa nakatay. Karon, no? So, gani. Kuanan ka, no? Murag, nanghinaw pa ganyan, yung mga lugar, na ikaw mo ilang video. Pero so, at least go, pagpadayon and sa umahan energy o na strong na liderato na ipakita mo sa atong probinsya. So, Mayor, salamat sa imong pag-host nga sa atong sa lungsod sa Barili o mao ni future agricultural capital po, no, sa probinsya sa Subo. No. Salamat kayo, Board. Dibo? DS. Yes, Gov, daghan kay salamat gikan namong mga taga-Barili sa una sa pag-anini mo karon, no? Nalipay kayo mga taga-Barili o ikaduha padayon na trabaho alang sa mga Barilinon, no? O labaw na gyud nga imong feature gyud karon adlaw, proud kay ni sa among Barili niya. Nalipay kayo nga imong i-feature karon dinhi sa imong popular kay nga programa. Hinaot mi nga balik-balik ang taon. O human sa uban lungsod kay kibaw pa uban lungsod, human makakita ni Jesus. Mo request yun nga adto na sad sa ila. Kay daghan sad sila kapasigar ko dito. Kay kaning atong lalawigan sa Subo, suma pa sa imong filosofiya sa una pa. Daghan tag-angay ipasigarbo. No? Kung hinaot ko nga kaning tanan atong ikapasigarbo atong ma-feature sa imong popular kay nga programa sa Subo TV. Thank you kaayo. Deputy Speaker Pablo John. Mayor Marlon. Gov, salamat kayo sa imong pagbisita, pagduaw. O dili man ka duaw, kaya dili man ka pag-uli dinhi sa Barili. Kay daghan kay nangita gid mo dinhi ganiya sa atong pag-inspeksyon sa project. Gihangyo gyud ang mga kapitan nga musugan ang mga katawhan. Usa ka katos no tatugo, ako di pa ipaapasan ko, palihog lang. Mag-social distancing ka pakulian lang ng uban kay di gid mapugan ang katawhan. Makita di ko, murag yung mangilak sila makita. Tungod sila kalipay, mga kamisan na namin din sa Barili. Kanunay na mong gihandong ang imong pag-uli sa Barili. Kay pinaagi ni imong mapakita sa katawan ang imong ugma. Wala daghan kay mayor mo text ako karon. Na may pakadiha. Doon kasi mong isuon. Wala, salamat kay Gov sa pagdoa din sa lungsod sa Barili. Salamat, Mayor Marlon. Vice
Salamat Gob sa imuhang pag-bisita na mo diri hinaut nga dili ni mo yung primero o katapusan imong bisita diri nga diri pod mo ang imong episode. Kunya ako pong pasali ninyo with our leadership ni Mayor Marlon nga tanan nga mga proyekto o kinahanglan nga suportahan sa legislative. Amo sang ipaabot nadto ni Mayor Marlon ang among suporta. Ako lang ipaabot nimo ni Gob siguro nabantayan na nimo pero wa nang istorya ani nga suod na sa dugay kay panahon ang barili ang mga kapitan naglain-lain o grupo. Tungod sa amuang liderato ni Mayor Marlon na usa na to ang 42 ka barangay. Muna ako mapasigarbuhon kay ko nga tungod na mo ni Mayor Marlon og doon naman ni hero nga mga tao nga nakasave sa usa ka kinabuhi sa tao itawag sila hero. Pero ang tao nga nakapausa sa mga leader sa barangay suod sa 42 ka barangay kami duwas ni Mayor Marlon usa sa mga tawgon og hero. Salamat niya. Salamat Gob. Nya, iusa naman din yung 42 sa barangay. Napay mapunit kontraan eh. So, mga pinalangga na po ng mga Cebuanon. Labi na ang mga barilinhon. Naniagyo ko karon din sa lungsod sa Barilin. Nanginaot ko na nalinaw mo kung nangipay mo na nagtanaw ni ini atong episode karon. Labaw sa tanan ng hinaot ko na sarap sa talisa rin ng kakasing-kasing isulbo ang usap dako na pag-hope, no? Kaning paglaom na ang ugma kaya kay inyong kasaligan ang Cebu Provincial Government. Inyong kasaligan sa Mayor Garcia na nagkamok yun kanunay. Alam din akong pinalanggang probinsya. Kay walay laing probinsya nasama sa Subo. Walay laing katawhan nasama sa mga Subuanon. Ipasulbong nato ang paglaom o ang unsay angay nato ikapasigarbo isip Subuanon. Hantod sa sunod, nato panagkita sa hinaot ko, nakamo kanunay buyo sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Kalimot sa pag-ampok sa ating mahal niya Senyor Santo Niño o sa atong patrona ang minahal nato na Birhen sa Guadalupe. Ini si Gwen Garcia, ang probinsyana, muinon, itugma ko kamong tanan. Kaya wala na'y napihin Panginoon ning akong kasing-kasing iangko na ninyo mga Cebuanon. Daghang salamat, maayong gabi. Ug mao kadto ang mga balita sa Sugbo. At ang sa sunod nga higayon ang lain na usab nga edisyon sa among paghatod kaninyo sa labing uwahing kalambuan gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ug alang sa dugang nga updates, i-follow ang Sugbo News Facebook page. Kini si Paula Mendoza. Daghang salamat. Ug mabuhi ka Sugbo, mabuhi kitang tanang Sugboanon.